Doctors on TV. I'm Dr. Sada Barba Cabudil, and this is your every Sunday health habit companion, Doctors on TV. Pasintabi po muna sa mga ngayon palang nag-aagahan na kung mga kasangbahay, may napapansin ba kayong pagbabago sa inyong pagdumi o palagi bang sumasakit ang inyong tiyan? Nako, this could be signs of one of the most common cancers worldwide, which is colorectal cancer o cancer sa malaking bituka at tumbong. The good news is, kapag maagang nakita ang colorectal cancer, malaki ang tsansa na ito ay malunasan. Kaya ngayong umaga ay pag-uusapan po natin ang early warning signs at iba pa pong mahalagang impormasyon tungkol sa cancer sa colon at rectum. Dito sa Doctors on TV. Alam niyo ba mga kasangbahay, ang colorectal cancer ang pangatlo sa mga pangunahing cancer sa Pilipinas at nakakalungkot na dumarami po ang binabawian ng buhay dahil huli na nang maumpisahan ang gamutan. Kaya mahalagang malaman natin ang mga unang senyales ng sakit na ito at kung ano ang mga screening na dapat gawin. But before that, let's have our dose of information. Alam niyo ba na noong 2022 ay nasa 1.9 million ang naitalang bagong kaso ng colorectal cancer at mahigit sa 900,000 tao naman ang namatay sa buong mundo sanhi ng karamdamang ito. Karaniwang dinadapuan ng sakit na ito ay ang mga individual na may kulang na 50 years old and above. Naitala ang pinakamataas na incident rates ng colorectal cancer ay sa Europe, Australia at New Zealand. Samantala, nai-record naman ang pinakamataas na mortality rates sa Eastern Europe. Taong 1895, nang simulang pag-aralan ni Dr. Aldred Warthen ang pamilya ng isang babaeng nagkaroon ng endometrial cancer. Inilathala niya ang kanyang unang report noong 1913 at naidokumento ang pattern ng endometrial cancer at gastrointestinal cancer, partikular na ang gastric at colon cancer. Ang kanyang ginawang pag-aaral sa inherited cancer risk ay naging daan upang matukoy ang sakit na kilala ngayon bilang Lynch syndrome. Like other cancers, early detection of colorectal cancer leads to timely treatment. At kapag maagang nasimulan ng gamutan, tumataas din po ang survival rate. Unfortunately, in the Philippines, many cases are diagnosed only in the later stages, kung kailan mahirap nang i-manage ang cancer sa bituka. That is why in today's episode, we'll talk about risk factors kung sino ba itong mga madalas na tinatamaan ng cancer na ito. We'll also discuss symptoms to watch out for at marami pa pong iba. And we're lucky to be joined today by an expert in colorectal health who is Dr. Carlo Cornejo, isang gastroenterologist from Makati Medical Center. Welcome to Doctors on TV, Doc Carlo. Thank you. Welcome everyone, Dr. Sarah. And of course, it's nice to see you back here at our program. Ayan. Okay, Doc. And eto na, umpisahan na natin, Doc. What exactly ba pag sinabi natin colorectal cancer? Kasi we would hear colon cancer, di ba? Pero yun mas madalas nating naririnig. Pero when we say the term colorectal cancer, anong sakop nito, Doc? Yung colorectum natin, ito yung last part, huling bahagi ng ating digestive system. Siya yung responsible for keeping waste and absorbing water. So yung colon is the first part and then yung rectum yung last part, yung tumbong. And kung may tumutubo doon, that's colorectal cancer. Dok, paano ba nagsisimula ito? Anong usually sanhi? Bakit nagkakaroon ng ang isang individual ng colorectal cancer? Alam mo, Dr. Sarah, wala tayong fixed na idea why it happens. Sometimes sinasabi nila may certain lifestyle, may environmental factor, may genetic factor. Most of the time, we don't know why it happens. Meron ba itong, Doc, parang yung mga, kung sino yung like age group na mas prone na magkaroon, usually mas may edad, bata ba? So, karamihan, mga 50 plus years old, dito namin nakikita ang mga
colorectal cancers. But nowadays, kasi there is already a phenomenon that we're noticing. Younger patients are getting diagnosed with colorectal cancer. As compared nung araw. Yes. I see. And siguro, Doc, may kinalaman ba to sa lifestyle? Of course, yung mga kinakain. Kasi syempre, ito daanan yung waste products natin from the food that we eat eh. Totoo yan. Kasi isa sa mga napapansin namin yung kapag kulang sa fiber, mga ayaw kumain ng fruits and vegetables, that's a problem. Also, smoking. Okay, it's also a risk factor, alcohol intake, and obesity itself. Mga overweight, sometimes the risk for colon cancer is higher. Naku, ngayon pa naman, parang ang mga tao, di ba masyadong maraming napunta sa heavier build eh. It's because kasi lahat mga naka-gadget. Wala, parang less na ng less yung physical activity. Tama ba, Doc? Tama. And aside from that, yung pagkain natin masyado ng refined. Okay? Ang gusto natin talaga is go back to our roots, eat healthy. Oh, pero Doc, how about sa yung mayroon ba tong gender predilection? Mas common ba sa babae, o lalaki, or equal? Wala. Okay? Hindi lang lalaki or babae. Ito, both sexes, either male or female, meron talagang risk. Okay. And we mentioned kasi, di ba, Doc, parang sabi natin, parang factor po ang diet also, di ba? Meron bang kinalaman dito yung lahi? Kasi di ba alam natin, sa iba-ibang bansa, iba-iba rin yung mga, yung kanilang food, di ba? That's being served. So, may ganun ba? Yeah. Mas maganda nga ang diet kasi before yung hindi siya masyadong refined. Pag madami tayong fiber, kasi if you look at Pinggang Pinoy, if you remember that, Pinggang Pinoy says that a Filipino should eat 50% of their plate as fruits and vegetables. 1/4 lang yung protein and carbohydrates. Pero kadalasan ng diet natin ngayon, gumagaya na tayo sa mga Western counterparts natin. Imagine yung burger. Saan ang gulay doon? Oo, wala. Tapos ngayon, double patty, triple patty, di ba, Doc? Yes. Tapos maraming mas process ng mga pagkain niyo kasi everybody's busy na. Yes. So the processing itself, even yung mga additives na dinadagdag, sometimes may problema din sila. Oh, okay. So this is really multifactorial, Doc. Yes. Okay, so and during time ng medicine natin, we would always hear na dapat nagpapa-colonoscopy. Ano ba tong colonoscopy? And dapat kasi before, parang Doc, tama ba? Correct me if I'm wrong. Dapat beginning 50, nagpapaganito na, nagpapa-screening na ang mga individuals. Now, di ba you mentioned na pabata ng pabatay, nagka-colorectal cancer. Should we say na dapat earlier din, nagpapa-screening na rin ang karamihan? So ang standard pa din natin, colonoscopy is the gold standard kasi for diagnosing colon cancer. And that means we put a camera, okay, inside. We look at your large intestines. We used to say that we schedule it at 50 years old, even if you don't feel anything. But nowadays, yung conversation about colorectal cancer screening nagsisimula na by 45. Para may opportunity tayo between 45 to 50. Nagawa siya before that. Does it mean kasi pagdating ng 50, chances are may mga nakikita na talaga? Yes. And, the earlier kasi that we do the screening, the earlier we see the problem. Yeah. The earlier you see the problem, the easier to treat it. Yeah, kasi earlier management would mean less complications, no? Yeah. Yes. And, okay, Doc, so apart from colonoscopy, what other screening tests are available, okay, para mas-screen ka agad talaga itong colorectal cancer? So that's a common conversation namin sa mga pasyente sa clinic na, Doktor, masyadong invasive ang colonoscopy. Ano alternative natin? So you do a FIT test, a fecal immunochemical test. Sample lang ng stool yun. You can even do a CT scan of your abdomen. Pero usually ang conversation namin, if nag-positive kasi yung mga test na yan, all the more you need a colonoscopy. Okay. And so colonoscopy and so you mentioned a while ago that this is diagnostic also. So dito pwede na ma-confirm. Pero Doc, ano po yung usually yung treatment plan once na-confirm that the patient really has colorectal cancer? All right. So ang colonoscopy is not just diagnostic. It can be therapeutic also. Because what we look for, naghahanap kami ng mga polyp.
Okay? Kasi if you think about it, hindi naman lumalabas out of the blue ang colon cancer. Nagsisimula siya somewhere. And yung something na yon is a polyp. Okay? So that's what we look for in Polyp, all our colonoscopy. Para sa kaalaman ng ating mga tagapanood, ito yung parang kuntil, may nakalawit. Yes, may nakaumbok na ganon Umbok. sa colon mo. So, hindi naman lahat ng polyp nagiging cancer. But there are some that do. So every time we do the colonoscopy at may polyp, we take them out. I see. Kaya siya naging therapeutic because that's already preventive. Oh yeah, kasi para instead na mag-lead to cancer yung polyp. Okay, so are all polyps pre-malignant ba, Doc? Not really. Not really. There are several types. There are polyps that are pre-malignant. Not all of them. Okay, so kanina you mentioned about the importance of getting diagnosed early on. Okay, so pag maagang nakita, mas malaki yung tsansa. Okay, so kamusta, Doc, yung prognosis yung pinag-uusapan natin? Kasi para at least alam ng ating mga viewers na talagang yung epekto nito sa survival rate, okay, ng pasyente. And of course, yung sa buong populasyon ng mga nagkakaroon ng ganitong condition. So imagine, diba, pag nakuha mo yung polyp ng maaga, na hindi pa nga siya cancer, syempre ang survival mo is the same as other people. Compared sa, let's say, kunyari stage 1 cancer. And if it's small, ang rate of cure natin dyan is more than 90%. The later kasi the stage of the cancer, the worse the prognosis. Kaya yung message dito, the earlier you get screened, the better. So basically, at the end of the day, talaga dapat maaga na si screen, Pero, syempre, kahit naman sino, kunyari, kahit early diagnosis, ayaw natin magkaroon ng ganitong condition, Doc. Pero, ano yung mga pwede bang gawin ng karamihan para hindi na lang magkaroon ng ng colorectal cancer? So, ang pinakamadali is to eat healthy. Kung ayaw mo ng gulay, you have to have fiber in your life. Okay? Yeah. So, the other is, if you're overweight, lose weight through diet and exercise. And if you can stop smoking, definitely that will help minimize your alcohol intake. Ito yung mga lifestyle changes na pwede natin implement. Madali lang. Do something every day, a small thing. It translates to better outcomes for your health later on. And be consistent, no? Yes. Pero Doc, parang ang daling sabihin is just lose weight. Parang, pero alam natin, I'm sure yung mga ating viewers talagang, alam mo lahat ng efforts ngayon, di ba? Yan nga yung pinag-uusapan yun. Parang, okay, minomonitor, nagpapayata na yung mga tao. But of course, ang dami lumalas kasi ang hirap din talaga mag-lose ng weight. Mahirap. Probably kasi especially as we get older, di ba? Yung ating hormones, yan, bumabagal din yung metabolism and a lot more. Yeah, and don't focus on the number. Don't focus on the number. Kunyari, weight ang pag-uusapan natin. Because alam namin, when you start exercising, for example, for the first month, hindi magbabago ang weight mo eh. Pero there is already something happening in your body. You are converting your fat into muscle. And muscle is heavier than fat. You don't lose weight. Eh, nakaka-discourage, di ba? Hindi nagbabago. Yeah. But if you persist, dun mo makikita. Oh, okay. So that gives hope. That's Yeah. okay. Light and hope sa mga talagang feeling nila struggle. Okay. Naku, marami pa tayong pag-uusapan, Doc. And thank you, Doc Carlo, for sharing your expertise on this topic. But we're not done yet, no? Dahil may mga nagkalat na maling paniniwala tungkol sa colorectal cancer. So, when we return, we'll correct misconceptions about colorectal cancer and share more health tips to combat the condition. Stay tuned, everyone, dahil magbabalik pa ang Doctors on TV. Babalik po ang Doctors on TV. As promised, iwawasto natin ang mga haka-haka tungkol sa colorectal cancer dito sa Mythbuster. Kagaya na lang ng paniniwala ng iba na mayayaman lang ang nagkakaroon nito. Naku, so why is busting myths important? Because misconceptions prevent people from seeking timely medical consultation. And we don't want that. Kaya iisa-isahin po natin ang mga misconceptions na yan dito lang sa Mythbuster. Sasagutin nyo lang ang bawat statement, Doc, kung ito ba ay myth lang o
tama naman. At kung myth naman, please briefly explain why. Are you ready, Doc? Ready? Okay, so let's get started. Myth or fact, baka lumala pa ang sintomas kapag nagpa-colonoscopy. That's a myth. Colonoscopy saves lives. Yeah. Simple but very well said, Doc. Okay, myth or fact, kapag may dugo sa dumi, naku, colon cancer na yan. Myth. Yeah. Not always. Not all bleeding is colon cancer. Just get checked. But when is bleeding alarming? Usually kasi if it is already a cancer, tapos may bleeding na, ibig sabihin medyo advanced na yan. And sa mga doctors kasi we go to our clinics, tapos titingnan mo yung ibang medical information. And it has to make sense to tell na, oh, problema yung bleeding mo. You have to see it in other data. Dapat talaga magpa-check up para Yes. guided. Mhm. Okay, so myth or fact, kung healthy naman ang lifestyle, hindi na kailangan magpa-screen for colorectal cancer. Myth. You need to be screened whether healthy ka or unhealthy ka. It's something that you need to do. Myth or fact, kapag nagpa-surgery habang buhay ng magkukulostomy bag ang pasyente. Myth din yan. Hindi lahat ng nag-surgery for colon cancer may bag. Karamihan nga, nakokonek ulit yung bituka. Mahaba ang bituka natin eh. Gano'n bang kahaba yung bituka natin, Doc? So the large intestine, siguro mga a meter long. Mahaba. Yeah. Okay. And minsan ba, pag nag-opera, Doc, tinatanggal din yung entire buong large intestine na yan? Bihira, you need a surgeon kasi to do that. Yeah. Pero it depends on the blood supply ng bukol. Kung hanggang saan pinuputol. But of course, it depends also how big yung scope, yung how do I say that, yung affected ng cancer. Yes, that's right. Okay, so myth or fact, dala lang ng pagtanda ang pagbabago ng dumi. Myth yan. Lalo na pagbata ka and there is a persistent change in how you poop, you need to get checked. Pero Doc, ano yung itsura ng dumi na medyo nakakatakot na, medyo parang dapat mag-aalala, kaya dapat magpakonsulta na? So ang sinasabi namin sa clinic, yung kung sanay ka kunyari na everyday nagpupu, di ba? Tapos biglang naging once a week. Teka, problema yan. Or dati malalaki. Tapos ngayon parang pencil na lang ang size. Problema yun. Yung sinasabi nilang parang sa kambing. Not always, sometimes. Kasi may iba kaming condition na iniisip pag ganun ang description ng pasyente namin, not cancer. So bottom line here is, pag nag-iba dun sa usual mo dati, medyo yun po ang isang dapat pa-check up din. Nag-iba and persistent. Paulit, yun, very consistent na gano'n na iba. Nagbago. Sa kulay, meron bang dapat bantayan? I mean, of course, yung sa bleeding, di ba sinabi natin kanina? Pero yung pag-iiba ng kulay, Sa kulay naman, alam mo, ang bituka natin, ang daming kulay na pwede. Pwedeng dilaw, pwedeng green, pwedeng brown. ano bang pink dyan, Doc? Meron. Talaga ba? Pero, ang ayaw namin is red. Okay, or black. Because may ibig sabihin yung mga ganon. Pero, kakaibang bituka natin, pwedeng kahit anong kulay lumabas. And that's fine. Pero nangyayari bang wala ring kulay? That's right. Kaya nga meron tayo yung tinatawag na fecal immunochemical test. Kasi siya yung naghahanap ng dugo sa dumi na hindi mo nakikita with your eyes. Pero sa microscope, makikita ba yan? Okay, so ito, Doc, no? So napakaraming detalye. Again, bottom line ay magpa-check up po, no? Para guided ng ating mga doktor. Okay, ito, Doc, myth or fact, sakit lang ng mayaman ang colorectal cancer. Everybody, lahat tayo, all of us, meron tayong risk for that. And some more than others because nga of diet, diba? Or genetics. Yeah, okay. Baka siguro kaya sinabi pag mayaman kasi mas may pang-buffet, maraming pagkain. Ganun ba Hindi yan? naman. Siguro napapansin lang nila kasi meron silang resources to get checked. So kaya yeah. nalalaman. Kasi marami ring namamatay na hindi na na-diagnose, Doc. How about, Doc, anong idea mo dun sa mga uso ng mga nagyayakiniko? Yung ba tingin nyo isa sa mga dahilan bakit tumataas yung rate ng colorectal cancer o mas bumabata din ang apektado ng colorectal cancer? I think yung pag nakakain mo yung nasusunog, okay, that's problematic kasi may carcinogen component yun eh. Pero ang gusto lang natin, yung ayos yung pagluto ng pagkain.
Pero yung yakiniku itself, not really. Unless yung kakainin mo is sobrang processed. Oh, okay. So, pwede pa raw magsamyup. Wag lang tustahin. Pero Doc, bawal yung mataba. Di ba sabi natin kanina, kasama yung obesity sa sa risk factors. Okay, so wala pa rin excuse mga kasangbahay. Okay, another thing, myth or fact, kapag natanggal na ang polyps, safe na sa colorectal cancer habang buhay? Partly. Okay? When we see a polyp kasi during the colonoscopy, tapos pag-aaralan, anong polyp to? Cancer ba or hindi? Magiging cancer or hindi? Yung mga polyp na pwedeng maging cancer, tapos natanggal completely, masasabi mo, yes, you're okay for the next 5 to 10 years. For that particular polyp na tinanggal. But you still need kasi intervals eh. Yeah. Kailangan after 5 to 10 years, uulitin mo yung colonoscopy. Baka ito naman yung time na lalaki yung iba. Dahil, sabi ko kanina, hindi instant ang cancer. From a polyp, di ba? Mga 10 to 15 years yan. So, kung nag-colonoscopy ka, walang nakita, sabihin mo safe ka na, not yet. You have to do it in 10 years. Kasi by that time, yung sobrang liit na hindi nakita noon, baka in 10 years, mas malaki na siya. So, doon naman yung opportunity na matatanggal, no? Does it mean, Doc, na hindi lahat ng nakikitang polyp during the colonoscopy procedure tinatanggal? As much as possible, kung kailangan tanggalin, gusto namin or gusto namin matanggal yon. Kasi gusto namin, wala nang problema ang mga patients namin. Sometimes, dahil malaki or mahirap, merong mga techniques na ginagawa. Okay? Pero as much as possible, if we see a polyp, we'd like taking them out. Okay. Naku, ayan, myth busted na, mga kasambahay. Thank you, Dr. Carlo, for helping us raise awareness about colorectal cancer. Any more reminders, Doc, on colon or digestive health? Colon, just eat healthy, get screened, do your regular checkups. You should be fine. Okay, very simple but very important. Yan, tandaan natin yan, mga kasambahay. Naku, Doc, baka may gusto kayong batiin. Siyempre, ang babatiin ko, ang aking asawa si Cheryl. Hi, Ma'am Cheryl. And yung alam anak mo, niyo? yung aking 4 boys ulit, si Matt, si Miko, si Manu, si Maki. I'd like to greet them. Hello. Hello, boys. Ayan. May magdo-doktor ba dyan, Doc? Nako, hindi natin alam. Hindi natin okay. Itanong mo pag nakita mo sila. Sige. Hopefully, I can meet them, pagka bumisita kayo ulit here sa Doctors on TV. Okay. So, and you might want to invite our viewers to visit you here for a consultation. Okay, March, is Colon Cancer Awareness Month. Pero ang colon cancer is not confined to March. It happens the entire year. If you want to know your risk, you want to talk about colonoscopy or other tests, please come and visit us here in Makati Med. Okay, again, thank you so much for joining us today, Dr. Carlo Cornejo. That was a really informative discussion at napakarami nating natutunan about colorectal cancer from warning signs to preventive tips. Okay, again, maraming salamat po, Doc Carlo. And for more information about their services, you may visit the Makati Medical Center website at www.makatimed.net.ph. You can also conveniently book an appointment online or reach your 24/7 hotline at 02-8888-8999. So 58 po yan, 39. Stay connected to world-class healthcare anytime. Or you can visit here at Makati Medical Center, your trusted health partner, located at number 2 Amorsolo Street, Legazpi Village, Makati City. Madalas ka bang constipated o kaya naman laging pabalik-balik sa banyo para dumumi? Ano nga ba ang normal na bowel movement? At paano ba natin mapapanatiling regular ito? Alamin natin dito sa Health Tips. Iniisip mo ba kung regular ang iyong pagdumi? Pwes yan na pag-uusapan natin ngayong araw. Ako ulit si Dr. Paulo Dimopelis, isang gastroenterologist. Ang considered na best frequency ay of course ay araw-araw tayong dumudumi, 1 hanggang 2 beses sa isang araw. Ito pa rin ang best. Pero kung ang inyong pagdumi naman ay every other day at hindi naman ito nagkukos ng ibang problems tulad ng mga almoranas, hindi kayo nagkakaroon ng sakit sa tiyan o kaya naman ay masyadong matigas na dumi, ay okay lamang ito.
Meron tayong tinatawag na Bristol chart, may scoring na 1 to 7. Of course, ang pinaka-normal ay ang Bristol number 4. The more we reach the Bristol number 1 ay mas matigas at mas mahirap ilabas ang dumi. Kung ang ating dumi naman ay papalapit sa Bristol number 7, ito ay senyalis na ng diarrhea at tayo ay at risk for dehydration. Kung ang inyong dumi ay masyadong madalas, more than 2 to 3 times a day, at masyado ng tubig or malambot ang dumi, ito ay makoconsider na natin na diarrhea. Maraming sanhi ang diarrhea, maaaring ito ay dala ng food poisoning, bakterya sa pagkain, sa tubig, or simpleng gastroenteritis or reaction ng ating bituka sa ating mga naiinom na gamot or stress. Sa constipation naman, kadalasan masasabi nating constipation kung every other day or more pa ang ating pagdumi, lalo na kung masyadong matigas ang dumi. Kung masyadong matigas ang dumi, maaari itong mag-ipon sa ating bituka, sumakit sa tiyan at mahihirapan tayong ilabas. Kapag nahihirapang ilabas ang dumi, maaari itong mag-lead to hemorrhoids at anal fissure. Kung kayo ay nakaka-experience ng diarrhea, ang una at sinakailangan niyo pong gawin ay mag-hydrate. Pwede po tayong uminom ng maraming tubig. Kung tayo ay nakaka-experience ng mga loss of electrolytes, maaari tayong uminom ng Oresol or yung ORS. Maaari din naman tayo uminom ng mga electrolyte drinks in the market. Kung ang ating diarrhea ay may kasamang pagsusuka, sobrang sakit sa tiyan, o kaya naman ay may pangihina, ay mabuting magpakonsulta kagad sa inyong mga doktor. Upang maiwasan ang mga irregular bowel movement tulad ng diarrhea, siguraduhin nating malinis ang ating kinakain as ang iniinom nating tubig. Kung meron din kayong mga napapansin na partikular na pagkain or inumin na kada kinakain iniinom ninyo ay nagdadiarrhea kayo tulad ng gatas, ay iwasan muna natin ito. Kung tayo naman ay nakaka-experience ng constipation, mabuting kumain muna ng maraming gulay at prutas at uminom ng maraming tubig upang gumanda ang ating bowel movement. Kung ang ating constipation una ay biglaan at may kasamang pangangayayat o kaya naman ay dugo sa dumi, ay mabuting magpakonsulta kagad sa inyong mga doktor. Kung ang ating namang constipation ay walang red flag signs pero masyado ng matagal, minsan nagkakos na to ng pananakit ng tiyan, almoranas at anal fissure, mabuting magpakonsulta na rin kagad sa inyong mga doktor. Maraming sanhi ang constipation. Maaaring dahil to sa pagbabago sa ating mga kinakain, maaaring itong dala ng pagbabago ng oras ng ating pagkain. Kung ang sanay tayo ang almusal sa umaga, tas lumipat tayo sa night shift, minsan nagkakaroon din ito ng pagbabago sa ating pagdumi. Meron din naman din tayo tinatawag na functional constipation. Ito ay yung mga tao na ipinanganak at mukhang lalaki silang constipated. Ang mga ganitong sakit, kailangan lang talagang gamutin at bigyan ng mga fiber supplement at laxatives. Pag masyado ng matagal na hindi makadumi, mga 4-5 araw o 1 linggo nang hindi nakakadumi, maaaring mag-ipon ang dumi sa ating bituka at mag-lead to fecal stasis kung saan masyado ng matigas ang dumi para ilabas at nagdadala ito ng pananakit ng tiyan. Kailangan kayo magpunta kagad sa ospital upang kayo ay mabigyan ng gamot. Ang mga red flag sa ating bowel movement, una ay of course dugo sa dumi. Kung may makikita tayong pula o kaya itim sa dumi, ito po ay mga red flag signs. Pangalawa po ay pangangayayat, unexplained na weight loss, tapos may pagbabago sa ating pagdumi. Ito po ay red flag sign din. Isa pang red flag sign na dapat i-watch out for ay kung may nakakapa tayong bukol sa ating tiyan. Ang mga health tips para mas maging regular ang ating pagdumi, una ay kumain ng maraming fiber, maraming gulay, maraming prutas at mga alternative fiber sources tulad ng mga oats, chia seeds, and flax seeds. Pangalawa ay adequate hydration, uminom tayo ng maraming tubig araw-araw. Pangatlo ay mag-maintain tayo ng active lifestyle. Mas gumagalaw tayo ay mas gumagalaw din ang ating bituka. At panghuli ay mag-build ng regular na routine sa pagdumi. Thank you for watching this video. Ako ulit si Dr. Paolo de Mapelis, isang gastroenterologist. Ang aming clinic ay sa UST Hospital, Makati Medical Center at Una Medica. Maaari din kayo mag-message sa aming Facebook page sa Dr. Paolo de Mapelis, Adult Gastroenterology. Kung kayo ay may napapansin kagad na pagbabago sa inyong mga dumi, ay magpakonsulta kagad sa inyong mga doktor para healthy tayo. There you have it, mga
kasambahay, naku, at hindi pa rin po tayo tapos. Marami pa tayong dapat malaman tungkol sa ating colon and digestive health. Magbabalik po ang Doctors on TV. We're back, mga kasangbahay. Isa sa mga lagi po nating naririnig pagdating sa ating colon health ay ang colon cleansing. Paano nga ba talaga ito ginagawa? Kailan nga ba ito kailangan? At paano nga ba natin malilinis ang ating colon naturally? Let's watch this. Ano nga ba ang colon cleansing? Hi, I'm Dr. Virgilo, isang gastroenterologist, at yan ang pag-uusapan natin ngayong araw. Ang built-in self-cleaning system ng katawan natin ay yung ating colon or large intestine. So, ito ay isang mahabang tube sa dulong parte ng ating katawan. Ang trabaho nito ay mag-reabsorb ng tubig, electrolytes mula sa mga partially digested food galing sa small intestine. At the same time, siya yung nagpo-form ng waste product, yung mga dumi. At tinatransport nito hanggang dulo sa rectum, hanggang madumi natin. So, usually, pag may problema tayo sa colon, ang common symptoms ay constipation or diarrhea. So, hirap tayo dumumi. Pag constipation, pwedeng maliliit, no? Yung butlig-butlig, hindi dapat kasi buo. Parang sausage shape, yun yung normal. Pag constipated tayo, hirap natin ilabas. Yung dumi, pwedeng putol-putol, butlig-butlig, gaya ng aking sinabi. Tapos, pwede rin may discomfort habang nilalabas. So, constipation po ito. Pwede rin hindi madalas, no? As long as 3 days, 5 days, so constipation din yun. Ideally, mga once a day or once every 2 days, okay naman yon, basta hindi hirap ilabas. So, may ipon yung dumi sa ating colon, tapos magkakos ito ng mga sintomas like discomfort sa ating tiyan. Tapos bloatedness, pwede rin, mahangin ang ating tiyan. Tapos pag malala talaga yung mga fecal retention na yung parang nagbabara na yung ating colon. So, mas matindi yung mga sintomas, mas lalobo yung tiyan. Yung iba nagre-require ng pagpunta sa ospital. Usually, ginagamit namin ang colon cleansing number 1 sa mga procedures na kailangan malinis yung colon like colonoscopy or mga colon surgery. So, talagang umiinom sila ng mga pangpadumi tapos dudumi sila ng maraming beses, mga 5 beses bago yung procedure. So, ang colon cleansing from the word itself, no, is paglilinis ng ating colon sa dumi. So, maraming mga gamot or procedures na nauuso ngayon, lalo na yung mga herbal or over-the-counter na nagsasabi ng pagsasagawa ng ganito. Usually, mga tea yun yung mga na nagsasabi na nagpapadumi. So, marami akong pasyente na umiinom nito. Kala nila pangpadumi talaga, pero ano talaga siya? Herbal. Parang kape, kasi di ba kape, natural laxative siya. So, ganun din yung mga effect niya. Well, sa medical side, no, sa internal medicine or gastroenterology, ginagawa namin to kapag kailangan ng pasyente, no? Lalo na kung constipated yung pasyente, so nagbibigay kami ng mga laxatives na aprobado ng FDA. So, kagaya nito ng mga lactulose, bisacodil, yun yung mga common na binibigay namin. Depende na lang sa dosage, tsaka kung ano yung kailangan ng pasyente. Pwede rin maglagay ng enema, no? Yung labatiba. So, mas malakas siya mag-stimulate ng pagdumi doon sa lower part ng colon. Tapos tinutunaw rin niya yung mga matitigas na dumi. Pwede rin cleansing enema, may papasok na tube. Tapos i-irrigate, no, using mga saline,
Usually may mga chemicals din na panglinis tsaka pangtunaw ng dumi. So, pwede rin yun. So, unang-una yung sa mga nabibili lang online or hindi aprobado ng FDA, pwedeng itong magdulot ng side effects, no? Like, mga electrolyte imbalance, allergic reaction, etc. At pangalawa, hindi mo sure kung effective talaga ito. So, syempre, baka sayang lang yung ating pera doon. Pangalawa doon sa colonic irrigation na tinatawag na nauso sa ilang mga spa. May tube na pinapasok sa ating rectum, tapos bubugahan ng tubig as much as more than 2 liters, no, para malinis yung colon. So, hindi rin ito recommended, no. Although pwede itong mag-relieve ng constipation, pero reverse flow kasi ito. Yung natural flow ng ating colon ay papunta sa baba. So, binubugahan siya pabalik ng small intestine. So, magkakos din ito ng mga trauma or high pressure sa ating colon. Pwede rin ito mag-cause ng electrolyte imbalance. At pinakamalala, pwedeng mag-cause ng microperforations. No? So, hindi rin ito recommended at wala ito sa guidelines. Hindi po nakakapag-prevent ang colon cleansing sa colon cancer. No? Wala po yan sa guidelines ng colon cancer prevention tsaka screening strategies. So, ang colon cleansing, ang trabaho nito ay magpadumi lang talaga, no? So, mas malakas na pagpadumi para malinis yung colon. Hindi nakakapag-boost ng immune system ang colon cleansing. So, ang colon cleansing, gaya ng sabi ko kanina, ay naglilinis lang ng colon or nagpapadumi. So, yun yung main goal na. So, yung pag-boost ng ating immune system ay nakasalalay sa healthy na digestive system or gut. So, ang recommended diet para sa isang healthy na colon ay high fiber diet pa rin. So, ito yung mga, syempre, gulay at prutas, green leafy vegetables, at least once a day, no? Ang recommended is at least 25 grams of fiber per day. So, makuha rin natin ito sa mga whole grains, seeds, no, etc. So, ugaliin natin mag-high fiber diet araw-araw para sa isang malusog na colon. So, ang active lifestyle ay nakakatulong sa ating colon din, no? So, mas nag-i-improve ito ng digestion. Tapos, syempre, pati na rin sa ibang parte ng katawan, lalo-lalo na yung puso. Thank you for watching this video. Once again, I'm Dr. Virgilo, isang gastroenterologist sa Mundo Medical Center. Pwede nyo ako i-follow sa aking Facebook page, Pinoy Gastro. So, ugaliin natin mag-exercise, no? Every day, at least mga 15 to 30 minutes, 3 to 5 times a week. Ayan, mga kasambahay, naku, marami palang paraan to keep it clean and healthy naturally. Hindi kailangang mahal. Naku, tamang diet at active lifestyle lang ang kailangan to keep our colon healthy. Salamat po sa inyong pagtutok sa amin ngayong umaga, mga kasambahay. Pero bago po tayo magtapos, pasasalamatan muna natin ang ating mga health partners. Doctors on TV would like to thank Soxargen General Hospital. For inquiries, you may visit their website at www.sgh.doh.gov.ph. Salamat din po sa River Valley Eye Center and Specialty Clinics Incorporated. For inquiries, you may visit their website at www.rivervalleyecsc.com. Doctors on TV would also like to thank Tondo Medical Center, located at Honorio Lopez Boulevard, Balutondo, Manila. For inquiries, you may dial 8865-9000. Healthcare within your reach. Also, thanks to Mundo Medical Center, located at 11 Banawe Street, Quezon City, 1113 Metro Manila. For more information about their services, you may contact them at 02-871-20845. And also, nais din po namin pasalamatan ang nakisama sa amin ngayong araw dito po sa Makati Medical Center. Our big thanks for always accommodating
us here. Thank you, Makati Medical Center, especially to Engineer Jerry Conanan, the VP and Division Head of the Facilities Management and Engineering. Also, to Mr. ICM Perfecto, the Vice President of Information, Communication, and Technology. Mr. Raymar C. Aringo, the Department Manager of FMed Quality, Compliance, Safety, and Security. Also, thanks to Engineer Reynaldo B. Baltero, the Unit Manager of the Electrical and Utilities, Mr. Gary O. Iso, the Team Leader of the Service Desk, Information and Communications Technology, Ms. Christine C. Surla, the Department Manager of the General Services Department. Salamat po sa inyong palaging pagsuporta sa ating programa. And also, gusto ko pong pasalamatan ng mga taong nagbibigay ng inspirasyon at suporta sa aming public service mission. Kuya Daniel Razon, maraming salamat po sa inyong walang sawang dedikasyon sa tunay na public service. And to BMPI's General Manager, Mr. J. Eusebio, may you both be blessed with good health and continued success, as well as all the members of the Management Committee of the Career Group of Companies. And syempre, binabati ko yung aking kambal. Hi kay Iyo and kay Iya. Hi kay Doc Alain, kay EJ, sa brother ko kay Norman, and of course, sa mga pasyente po natin sa Barba Cabudil Health and Wellness Center. Also, I would like to greet yung mga taga-Delicates Food Corporation headed by Mr. and Mrs. Jonathan Mooney. And hi kay Tita Letty Duarte and kay Deng. Ayan. And nanay and tatay, I love and miss you both so much. And of course, kung may gusto po kayong mga balikan, mga kasambahay ng mga segments today o i-share sa mga kaibigan ninyong health conscious, pwede. Just visit our social media pages at www.facebook.com/doctorsontv and hit the subscribe button on YouTube at youtube.com/@UNTV News and Rescue para lagi po kayong una sa health info. At huwag pong kalimutang tumutok ulit next Sunday, alas 9 ng umaga, that's 9 a.m. dito lamang po sa UNTV. And don't forget to like and follow my Facebook page. Just type Dr. Sada Barba Cabudil in the search box. Muli po, magandang umaga at maraming salamat sa inyong lahat na nakisama sa isa na namang makabuluhang talakayan tungkol sa kalusugan. Ako po si Dr. Sada Barba Cabudil at laging paalala namin, let's make it a habit to learn about good health. Only here at Doctors on TV. Doctors on TV would like to thank Makati Medical Center, the hospital with the heart, located at Amorsolo Street, Legazpi Village, Makati City. You may contact them at 632-8888-8999. Like and follow their Facebook page at I Am Makati Med, or you can visit their website at www.makatimed.net.ph. Lindison Gas Corporation, located at 179 National Road, Landayan, San Pedro, Laguna, 4023. For inquiries, you may contact them at 02-8824-0867, 02-824-9360, or you can email them at lgcsalesco@gmail.com. Clinica Figura, located at Entrata Building, Philinvest, Alabang. You may contact them at 0917-317-7272. Barba Cabudil Health and Wellness Center, located at Unit 1531, Centuria Medical Makati, Century City, Makati. You may contact 0917-317-7272 for appointments and other inquiries about your health and wellness needs. Special thanks to Makati Medical Center, Dr. Saturnino P. Javier, Medical Director, Interim Co-President and CEO, Mr. Arnold C. Ocampo, Chief Finance Officer, Interim Co-President and CEO, Ms. Arlene L. Songko, Senior Vice President, Ms. Monica Reyes Dizon, Assistant Vice President, Mr. Mark Punelas, Makati Medical Center Unit Head Manager, Communications and Special Projects,